So yun mga kaparing Jason, magandang umaga po sa ating lahat. Shoutout po sa lahat mga viewers, mga sponsor. Shoutout po sa inyong lahat, mga anonymous natin na sponsor. Shoutout po. Ayan, araw ng Miyerkules, bali dito sa bahay kasi walang pasok. Paalis na sana ako kanina, maligo na maaga. Sabi ni Pula ay wala daw pasok. Sila nga nandun sila sa so, para sumama si Pula kay Kuya Joel at sa kapatid Kuya Joel na manguli ng isda. Kaya din ako tumuloy. Tapos si Ami, sinamahan ko si Ami na nagpa-check up doon sa mini hospital kasi grabe yung ubo. Uso yung ubo ngayon. Usong-uso yung ubo. Grabe yung ubo ni Ami. At kanina nandun kami sa mini hospital. Bali iniwanan ko muna siya doon. Nakapila na siya. Umuwi muna ako para magluto ng pagkain, tanghalian. Nakapagsaing na ako. Kasi yung bata, yung anak namin ay uuwi yun. Wala pang pagkain. Luto ako ng adobo. Paluto na siya. Mantika. Nilagyan ko ng Sprite. Pwede na yan. Para may sabaw-sabaw. Kapon bumili ko ng tangki ng gas. Tapos mamaya pag uwi ni Ami, yung mamaya pagkakain, ipagiling ko na yung palay dyan kasi bumili na lang ng bigas pala sa amin nung kahapon siguro to. Ubus na para may bigas naman kami kasi wala namang pasok. Magawa na lang ako dito sa bahay kasi vlog bahagya. Nakaluto na ako, nakasaing na at maya maya balikan ko na si Ami. Yun lang, update lang to kung ano yung ginagawa natin ngayon. Hindi ko pa alam kung kailan magsisimula talaga mismo sa pabahay project kay Tricia. Abang-abang na lang po. Sana po panoorin nyo yung vlog namin pag nagsimula na kay Tricia. Yun, shoutout kay Kuya Noli. Salamat kay Kuya Noli. Siyempre maraming salamat sa mga sponsor ni Kuya Noli na sumusuporta sa pabahay project ni Kuya Noli Vlog. Yan. Punta muna ako dun kay Ami. Pero di tayo pwede mag-vlog dun kasi bawal dun mag-vlog. Yan, let's go. Yan si Ami kapila. Ayan, dito na kami ni Ami. Tagal nung pila. Wala nang palang gamot. Hirap pagdali. Ilang oras nagantay. Samantala sabi ng doktor kahapon maraming gamot. Alas 9 nandun na. Anong oras na? 11:58 na. Haba nung pila. Kain muna. Yan, pagiling muna ng palay para may saingin tayo. Right.
28 kilos. Ha? Ha? Ano na? Ayun, at napagiling ko na nga yung palay. Ito na. Bigas na. 28 kilos na bigas. Hindi na kami bibili ng bigas. Mga ano na yan, mga isang buwan siguro sa amin. Isang buwan o buwan ko may bigas na. Lagay ko na yan dun sa balde. Ilagay ko na dito sa lagay ng bigas. Ma, bawa ka ma. Noon. Puno na naman ng aking balde. Ulam na lang yung iisipin. Meron pang tira. Puno na naman yung balde natin ng bigas. At may tira pa. Mga dalawang balde to. Stock muna dyan. Dyan ko na sa sako kukuha. May natira pa sa sako. Lagpas pa isang balde to. Kaya 28 kilos eh.